Ganda po. Sobrang lambot po nito. Mm. Tingnan nyo po. Hindi, oh. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po is another cheat day. Yay! So ngayon po excited po kami dahil sasarap naman po yung hinanda natin. Unang-una po mayroon pong beef, short ribs at spicy chicken inasal. Mayroon din pong lettuce, carrots at yung sausawan na Cucumber. suka. Ay, cucumber pala. Pray Hindi natin muna patagal tayo. ito. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, mga onda nyo, mga studio. Sinsya na po kayo sa mga ingay po sa labas yan. Yes. Kaya mayroong mga naglalaba, ganyan. Normal na mga nagbumba. kapitbahay. Tara. Dito tayo magsimula. Hmm? Sige pa. What? Sunod mo? Sige. Hindi ko makita. Yun. Ito yung unod. Ooh. Yan, kain tayo mga ka-studio. Tignan natin anong lasa nitong short ribs. Kain po. Cheers. Cheers. Wow. Masarap pala itong beef ganituhin pa pagluto, no? Sarap ilawon. Wow. Timing po kasi habang nag-grocery kami ba, merong stock sila ng beef. Ganito. Kain po tayo. Ang sarap. Gamigigiton. Sarap niya isaw-saw sa suka. Dito tayo sa spicy ko ano.
Chicken? Dito naman tayo mga studio sa spicy chicken inasal. Oo. Ganda po. Sobrang lambot mo nito. Mm. Tingnan nyo po. Leo. Wow. Napo, kain. Kain tayo. Grabe yung lambot. Mm. Ngalo. Mm. Ang sarap niya pang, no? Yung lasa yung nuot talaga sa loob ah. Sobrang lambot pa. Hmm? Mm. May anghang siya, kunti lang. Mm. Pero maanghang na siya. Hmm. Bigyan kita pa, ha? Ano to mo? Mga fats to mo? Mm. Ang unod na lang pa. Hmm. Meron pa ito unod pa, ah. Taga ko no. Mm.
Yan, panalo po. Grabe po, ang sarap. Mm. Shoutout po kami after nito mga studio. Inom muna kami ng tubig. Shout out po muna kami. Shout out Lisa Nipomuceno from Bicol, Kamsur. Duna Dayo, Amy Ruiz, John Aldrin Casis, Gian Zaragoza from Iloilo, Junalyn Baloyot, Neo and Jade Rivera and family, Wilmer's TV Official, Viral TikTok, Axel Rai Vlog, meron po itong channel. Papa D and Mama Z Vlogs, meron din pong channel. Daisy Dilicana from Misamis Occidental. Shout out Ralph J. Garing from Bunga, Kabukgayan, Biliran. Hello po. Shout out Team Anarna. Shout out Michael Cuevas from Pampanga. Marisa D. Inchoste from Latrobe, California. Hi Ma Marisa. And last, shout out Proud Bisaya. So yun mga studio, magpapaalam na po kami. Maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo po sa Bisaya Studio Channel. Bye for now and kita-kits po tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye! Bye.